what's up mga kuys? Good morning. So ayun, magandang umaga sa ating dyan, sa ating lahat. So ngayon araw na po ay mag-spray tayo ng sitaw. Yun dito sa amin, ang tawag dito sa amin ay balatong, no? So ito yung spray natin. So bago natin isprayin, so kukunin muna natin yung mga sitaw na pwede nang maluto. So para yung matira na lang at yun, pwede isprayin natin kasi hindi naman pwede yung in-spray tapos kukunin natin tapos gawin natin ulam. Baka poisonous yun, poisonous. So tara mga kuys, sumahan nyo ako at manguha tayo ng sitaw. Hindi naman gaano karami yung sitaw namin dito pero at least mayroon. So tara. So mga kuys, ito yung mga magagandang sitaw natin. Mga kuys, oh. So nakita nyo inuud yung sitaw natin, oh. Ayun. So di ba ang masasayang lang, di ba? So ang sayang naman if hindi natin isprayin kasi ayun, tingnan niyo yung maraming daot. So kailangan natin ispray mga kuys kasi ang daming uod na. Yun yung mga sitaw natin, no? So kailangan natin isprayin na ngayon. So yung spray natin, yung pampatay lang ng uod yung gagamitin natin. So kailangan lang natin ng protective gear syempre, di ba, pag mag-spray. Pero yung ginagamit ko kasi maliit lang naman yung sitaw natin doon, yung mask lang. Hindi to para sa COVID, no? Para to sa medisina kasi delikado din yung amoy ng medisina pag pumasok sa yung ilong, yun delikado din yun. Kailangan lang ng mag-protect sa yung protect yung sarili, normal naman. So yun, tara simulan na natin mga kuys. Later. So ito, saging. Yun, kung gusto niyo saging, pwede kayo manguha. Yan, so nakikita niyo ang saging na yan mga kuys. Oh? Nakikita niyo ang saging? Yun. Oh? Yun, hindi sa amin yan. Huwag natin yung hilabtin. Huwag natin yung kunin kasi hindi yun sa atin. Yun, so uwi muna tayo. Tapos update ko lang kayo mamaya kung ano yung mga gagawin natin. So stay tuned mga kuys. Stay safe. God bless everyone. Keep safe lang tayo. Yo, what's up?
ngayon ay magbibila naman tayo ng palay para mayroon tayong bigas. So kanina kasi galing tayo doon sa ating sitawan. So ngayon mataas na yung init mataas na yung init ng araw. Ano ba 'yun? Mainit na yun ngayon. So ngayon mga guys ay yun, nakalatag na yung palay natin. So ano na natin, magbibilad na lang tayo, di ba? So tara, samahan niyo ako. What's up? Yo, what's up mga koy? So, ayun, dalawang sako yung binilad natin, no? So, konti na lang kulang para pwede na natin gawing bigas. So, mamaya pwede na itong idadali natin sa rice mill. So, malapit na yung rice mill dito sa amin. So, para makita nyo yung pagaling ng bigas. Tawag kasi dito sa pagaling. Ewan ko sa Tagalog ano yun tawag. So, yun mga koys. Samahan nyo ako at update nyo lang kayo mamaya. Meanwhile. So, ayun mga koys. Punta tayo sa rice mill at magpapagaling tayo ng palay, no? So, ayun si Kuis. Ayan yung nagpasa ng palay. Yo, dalawang palay yun. So, yung isa nandun na. So, what's up? So, ayun mga koys. Malapit na tayo kasi malapit lang din sa amin dito yung rice mill. So hindi na tayo mag-commute papunta sa rice mill. So, lalakarin lang natin. Yun. Gagamitin lang natin yung strength. Ipalakas ka pag mayroon kang mga palay yun. Ikaw lang yung mag-labor. So ayun. Malapit na tayo mga koys. Dito na to yung dadalhin. So dito na yung mga palay. Ito natin gagaling yung mga palay. Yo, what's up? So dito mga palay natin. Kumanin doon. Sa'yo ang nagpapagaling. Yo. Dito natin dinala yung dalawa nating palay. So yung sa ibaba, dyan nila nilalatag yung mga palay na ipapagaling yung mga pasa. Sila yung mga nagbibila dito ng palay. Yun. So marami pang nagpapagaling, no. So mud sanang nagpapagaling lahi mo na sa Bisaya, sa Tagalog nang nagpapagaling mo magbisa. So basta dito sa amin nagpapagaling ang tawag. So ayun, marami pa kasi nagpagaling ng palay. So hintay-hintay lang muna tayo. So sila yung nagbibila dito ng palay dito sa amin. Yun, what's up? At dito sila yung operator din. Yun. So, ayun mga guys, yung palay natin pinagaling na, no. So ewan ko ano ba tawag sa Tagalog yung pinagaling ba. So dito kasi sa amin pinagaling kasi yun. So ayun, para may bigas na tayo, no. So yun mga guys, dyan ilagay yung palay tapos dadaan dyan. Paglabas ito yun, magiging bigas na. Yun, may bigas na tayo.
So ayun mga kuys, na tapos na yung palay natin kanina, no? So ayun na, ito yung dalawa ngayon ay bigas na to. So yung dalawang sako kanina na palay, yung pinagaling natin, iwan, ano ba yun sa Tagalog, yung ginanon yung kanina ba, yung nakita nyo, ano ba tawag yun sa inyo? Kasi dito kasi sa amin mga kuys, pagaling. So yung sa Tagalog, yung pagaling, parang may sakit ka tapos nagpagaling ka. Basta iwan, yun, basta nakalimutan ko. So pwede kayo mag-comment mga kuys kung ano. So yung bigas natin ay umabot ng 72 kilos. So ayun, pwede na, may bigas na tayo, wala na tayong problema, di ba? So ano na yung problema natin? Yung ulam. So ayun, maraming salamat. At yung bit ko ngayon ay hindi to 72 kilos, 30 kilos lang to, kasi hinati namin kasi hindi makaya pag 72 kilos yun, hindi ko kaya yung mga kuys. So update ko lang kayo mamaya kung ano pa yung next natin gagawin. So maraming salamat mga kuys. Yo, wasak. So yo, what's up mga kuys? So nakikita nyo naman yung sakahan natin, yun, sinimula na maglinis, di ba? So ayun, kakatapos lang natin mag-harvest. Ngayon lilinisin na naman ulit para sa next na naman na taniman ng palay. So ayun mga kuys, ito yung sakahan natin, yun, hanggang dun sakahan din natin yun, tsaka dun na area. At yung sa kabila hindi na sa atin yun, sa iba na naman yun nagsasaka. So ayun mga kuys, maraming salamat. Yun, what's up mga kuys? So maraming salamat nga pala sa pagsama sa araw na to. Yun, maraming salamat sa pagsama sa akin kanina. Yun, nag-spray tayo, tapos meron tayong dinalang palay para magkabigas tayo, no? So chill lang tayo always mga kuys, chill lang tayo. Yun, mayroon akong ipakita nga pala sa inyo dito, kasi mayroon yung mga nagpapastol ng bibe. Yun, bibe or pato, pero ang tawag dito bibe, kasi iba yung pato at iba yung bibe. So ipakita ko muna sa inyo mga kuys. Mga kuys, sila yung nagpapastol ng bibe dito sa sakahan namin, no? So sa every na mayroon nag-aani ng palay, mayroon din yung darating na magpapastol ng bibe na magpapakain sa kanilang mga bibe. Kasi yung kinakain nila yung mga suso, yung mga kuhol mga kuys. So ayun, dito yung mga bibi mga kuys, marami. Pilagani yung bibi tanante? Pilagani tanan yung bibi? 210 daw. Yun, so sobrang dami. So ipikita ko sa inyo, ha? So tingnan nyo, dami. Yun mga kuys, ito yung mga bibe. So papunta na doon sa may trapal, at doon sila matutulog, at pag kinabukasan ipapalabas yung may iwan, yung mga itlog na lang. So ayun mga kuys, dito na sila. Yung iba hindi pa nakauwi, yun, no? So ayun mga kuys, yo, what's up? So ayun mga kuys, siguro hanggang dito lang muna yung vlogs natin, no? So salamat sa pagsama sa atin yung araw na to. Yun, so ayun, so if bago ka lang sa aking channel, yun, wag mong kalimutan mag-subscribe sa humble nating channel, yun. So recreation, yun, palagi nating ginagawa. So buhay probinsya vlog, yun, mayroon na tayong pinasok din yung pag-aalaga ng mga isda, kasi mayroon din ako mga alaga ng mga isda. So iba-vlog din natin yun, kahit muli hindi pa marami yung isda natin. So yun, maraming salamat mga kuys. If mayroon kayong if gusto nyo magpa-shoutout, pwede kayo mag-comment lang sa description box. Yun, so shoutout sa ating lahat, wash out sa ating lahat. Yun, wasak sa mga team quiz natin dyan. Stay safe, God bless everyone, stay chill, stay humble. Ayun, maraming salamat, God bless everyone. Don't miss to wear your face mask. Yun mga kuys, ingat lang.
What's up?